Kwento mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Alam mo, parang nalulungkot ako dito sa background music na to. Parang ang naalala ko, kabataan ko. Wala kaming kinakain. May ganun siyang atake sa akin. O baka madrama lang talaga ako. Kasi para sa ibang mga tao, wala lang naman. Ito si Nicole, naalala pa yung mga panahon na wala siyang pera. Anyways. Dear Nicole and Diego, itago nyo na lang po ako sa pangalang Ike. 18 years old at grade 12 student mula dito sa Pangasinan. Uy, ang bata. Sa mga panahong stress po ako sa pag-aaral o sa pagiging presidente ng student council, love radio programs ang happy pill ko. Yung tipong kahit nakakabaliw ang tawa ni DJ Nicole na parang panalo sa mahjong. Mahjong? Yung mga itsurahan ko yata parang nagmamadyong eh. Nakaka-focus pa rin ako sa review at natatandaan ko pa rin ang sagot sa exam. At pati nanay ko, fan na rin. Actually, mas hindi ako nagugulat na fan ko yung nanay mo. Mas nagulat ako na fan kita. 18 years old. Anyways, may gusto lang po akong isang guni po sa inyo. Meron po kasing transferee na naging classmate ko. Itago lang po natin siya sa pangalang Mark. Profile picture pa lang po sa Facebook niya, obvious na slay or hindi straight si kuya. May itsura naman at hindi halatang bakla sa unang tingin. Gay din naman po ako pero ang type ko ay yung mga matitipuno, yung parang puno ng nara na diretso kapag ka tumayo. Parang iba yung naisip namin sa puno ng nara nakatayo. Anyways, eventually naging magkaibigan kami. Nakakagrupo ko siya sa ilang projects sa school kaya mas naging close pa kami. Isang araw he texted me asking for help sa schoolwork. Tinanong ko kung ano ang makukuha ko kapag tinulungan ko siya. Kiss ang sagot niya kaya kinilig ako ng sobra. Nang magkita kami, tinutuon niya. Hala? Hinalikan niya ako sa cheek. At simula noon, nahulog na ako sa kanya. Ay. Parang ganun din naman siya kasi naging clingy siya. Love na nga ang tawagan namin. Maraming nakapansin sa closeness namin. And to formalize things, sinabi ko kay Mark na gusto ko siya. Kaso, friendship lang daw ang kaya niyang i-offer. Masakit pero umasa pa din ako na may chance kami. Hanggang malaman ko na may karelasyon pala siya sa dating school niya. Ginamit niya lang ako para matulungan siya sa schoolwork niya. Yun lang talaga. Iniwasan ko siya at pinagtuunan ko ng pansin ng pag-aaral, mga kaibigan at pamilya. Naka-move on naman ako pero ang tanong, should I still be friends with him? Kakausapin ko pa ba siya? Maraming salamat po sa advice at sa pagbasa ng sulat ko. Sabihan niyo po ako kapag pupunta kayo ng Pangasinan para maipagluto namin kayo ni Mama ng homemade na mga kakanin. Wow. Ang inyong tagapakinig, Ike. Ang sarap naman, nagutom tuloy ako. Ako din eh, lumunok nga ako eh. Parang gusto ko nang tirahin tong butang binigay sa atin. Anong tawag ba dito? Oy, thank you. Ang pangalan niya sa Facebook is RML Rod. Binisita ang kumikinangers. Ayan. Umalis na siya agad. Siguro ayaw niyang ayaw niya ma-focus ng camera. Correct. Baka camera shy. Parang gusto ko na tuloy tirahin tong pinadala niya. Kasi nakakagutom yung kakanin na sinasabi nito ni Ike. Uy, kakagaling ko lang ng Pangasinan. No. Hindi ka naman nagsabi. Ayan, nahuli. Nahuli? Pero ang laki ng Pangasinan. Saan tayo magkikita? Para sa kakanin, ang masarap dyan. Siyempre, puto kalasyaw. Hala, ang sarap, yes! Nakakagutom.
ano pa sa Manawag, yung tupig. Yan. Ayun, oo, masarap ang tupig Sarap, talaga. Lalo sarap na ng tapos may tupig. kape ka. Oo, naku, nakakagutom talaga naman. Ginutom mo kami, ay! Kasi yung extra, pagluluto ka ng Oo, di ba? At saka yung nanay, yung nanay na Oo. magluluto, Saka tapos pinagkita kasi yung taga-Pangasinan. local na Oo, native. correct eh. So alam mo talagang yung hindi ito dinaya, yung ang ingredients na talaga namang galing talaga sa puno, yung Correct. all natural with matching pagmamahal. Yung Gawa nanay ni niya dun sa nanay. puno nagluluto. Nay, Ganon. luto ba? Nandali lang ka na! Kailangan na nila Nicole and Diego nung kakanin. Ganon. O, diba? So, ang sarap. Napalunok kami ni Diego. Ang hirap. Gusto ko pa man din mag-omad today. O, anyways. Okay. Ito pala yung mga concern ng mga kabataan. Oo, 18 Oo, 18 years old. Ito talaga yung mga bagay na mga concerns nila. Kaya, syempre, hindi naman natin i-disregard. Correct. Kung ano man yung problema mo ngayon at your age, yun talaga yung age appropriate talaga yan. Yeah. Kaya nga 'di ba, yung sinasabi natin, kung bata ka pa, huwag ka naman magpapabuntis na maaga kasi yung mga ganyang klaseng problema, naka-reserve yan sa Ayan. medyo mas matandang edad. Correct. 'Di ba? Kaya wag ka magmadali. So Ayan. ito ngayon, okay? So dapat pa bang manatiling friends? Para sa akin, ito na ang sasabihin ko sa iyo. Hindi naman po lahat na nakikilala natin ay pwede natin maging kaibigan. Correct. Meron lang talagang mga dumadaan sa buhay natin para turuan tayo ng lesson. And Mark is a lesson to you. Correct. He doesn't necessarily have to be your friend kasi tingnan mo, umaasa ka pa. Ayan. Alam mo na ngang ginamit ka lang. Yan Ayan. tayo. At least ngayon, bata ka pa lang, na-experience mo na ganun pala may mga manggagamit. Meron. Alam mo, ito yung mga klase na question na tanong na alam mo naman yung sagot pero tatanungin mo pa kami. Alam mo naman yung isasagot namin sa Correct. Alam mo naman talagang, syempre hindi mo na-friend yan. Niloko ka eh. Oo. Ginamit ka lang eh. Saka, yung desisyon mo na makipag-friend, hindi naman kasi friendship yung habol mo. Ayan na nga. Kasi yun din eh. Hindi, totoo yung sinabi mo, Jegs. Okay. Kapag ka sinabi namin, sige, i-friend mo siya. Tama sinabi si Diego eh. Hindi naman friendship yung habol mo dun eh. In the first place, hindi ka na nga, kasi may iba naman walang karelasyon. Masasaktan ka lang. Sasaktan ka lang. Diba? Yan tayo, alam natin masasaktan tayo. Goal pa rin tayo ng goal. Kasi umaasa tayo na. Oo. Pero alam mo naman. Nawali. Oo. Diba? Gantay ka ng magic. Kaya nga eh, tigil mo na yan. Oo, stop na. At saka ang maganda dito, ang masasabi namin, bata ka pa lang, na-experience mo na yan. So, ibig sabihin, may mga tao talagang hindi, akala mo sincere at akala mo ay totoo sa'yo. Pero hindi. Kaya kailangan maging careful. Correct. Maraming ganyan. Saka siyempre, kaedad mo rin din yung mark na yon. Definitely, dahil bata pa nga kayo, hindi nyo pa alam kung paano yung dynamics. Correct. And for all you know, alam mo si Mark, hindi niya nga, baka nga hindi niya nga alam na ginamit ka niya eh. Oo. Parang sa kanya, wala lang, ay gusto lang niya ng tulong. Parang sa panahon namin, sa panahon ni Nicole, alam niya kung paano lumandi. Oo, Hindi niya correct. para kumuha ng pabor. Oo. Di ba? Kasi, pwede. Kasi, posible. Lalo na kung alam mo na may gusto sa yung isang Yan, tao. oo. Take advantage na. Oo. Sa mga edad din yun, talagang ginagawa May talaga ganun yan talaga. eh. Kasi nga, Oo. hindi pa nila alam yung ang masama pala to. Oo. Ako nung mga time na hindi ko naman naisip na bad pala yun Oo. o kaya it's a sin Oo. or may karma to Kaya or may moral obligation ka correct, dapat pala. diba na Oo. hindi. Ano ka lang selfish ka eh. Pagka bata ka, medyo hindi mo iniisip yung ibang tao Correct, eh. correct. Sarili mo lang. Oo. Ano yung favorable sa akin? Oo. Ano yung magiging okay sa akin? Oo. Yan. Ganun si Mark. Kahit nga Oo. sa edad namin ngayon, sa mga kaidara namin, ilan taon na ba tayo? 38. Yan, tama, 38. Sarili pa rin ang nangunguna eh. Pero mas totoo naman malala din. sa mga edad ninyo kasi talaga Wala pang oo. wala pa, hindi nyo pa nagigets yung dahil wala pa kayong mga experiences na Oo. pagbabasihan ng mga desisyon ninyo. correct. Wala Ayan. pa kayong masyadong experiences para masabing hindi lang pala ito tungkol sa Oo. akin. Kailangan Ayan. pala
yun nga, yung sinabi mo, moral obligation, kailangan pala to care for other people. Wala pa kayo Ayan. doon. Oo. 'Di ba? Kasi hindi ka pa nga kumikita ng sarili Correct. mong pera, 'di ba? Tama. So, 'di ba, di mo pa mapagamot yung sarili mong pimple, 'di ba? So, yung mga Yan. ganon. Kaya Focus na lang sa school. oo, yan. Ayan. At in fair, yun naman yung maganda. Oo. 'Di ba? Na tinuon niya ang kanyang atensyon sa pag-aaral. Yan. Yan. Very good. Kasi at that age, dapat nag-aaral ka. Correct. At least Ganon dyan, yung mga yun. decision making mo, because of your experiences, makakagawa ka ng tamang desisyon. Correct. Pagdating kasi sa love life, Yan. medyo tagilid eh. Oo. At madami ka pang matututunan, Yes, promise. oo. Ako, bago ako kinasal, up to the very end, naloko pa ako. Oh, Di ba? Actually, at ang learning process, hindi po siya natatapos. Oho. Hanggang sa kaduluduluhan ng Correct. iyong buhay, meron ka pa ring natututunan. Yes, oo. Diba? So let this mark serve as a lesson to you. Wag mo na, Yan. hindi mo ikamamatay, promise. Ayan. Pag hindi mo siya naging kaibigan, Correct. okay lang. Tama. Oo. Okay lang, hindi ito para, wala na, tapos na yung life ko, ito na yon. Oo. Kasi pinalagpas ko yung mark. Hindi. Ayan. Sabihin mo, markado ka na. Correct. Subukan mo bumalik sa buhay ko, mamarkahan ko ng 20 pesos na coin yung noo mo. Ibabaong ko dyan, Mark! Ganon. Lalo na sa sitwasyon mo, talagang nakikita kasi ng mga tao na mga taong vulnerable, nalandiin ka lang nila ng konti Correct. kasi Totoo. may favor. Tama. Oo. Madali, kaya dapat matuto ka. Correct. Guard yourself. And it's okay to say no. Mahirap lang yan though, ha? Oo. Merong mga tao, katulad namin ni Konyo, Bicolano, ano kami, certified, alam namin na people pleaser kami. Aha. Nahihirapan kami to say no. Kahit na kailangan mag-no, Oo. it's okay to say no. Yeah. Hindi mo ikamamatay kapag nag-no ka. Correct. Oo, 'di ba? So okay lang. Okay lang Ayan. kahit mag-no. At least ulitin namin to you, Ike, natutunan mo yun na maaga. Actually, pag nag-no kay, kabubuhay mo yan eh. Actually. Ganun yung ginawa sa Squid Game, di ba? Oo, di ba? Baka walang tatalo. Oh, wali. Uy, pero alam mo yung Squid Game, ha, maiano ka lang. Okay ka na ba, Ike? Okay ka na? Ike. Ito, may bagong topic na kasi kami. Squid Game na kami. So, merong 'di ba, sa dun sa Squid Games, Oo. alam na kung napanood mo nyo man or hindi. Basta ang pinakapunto doon, kailangan mo talagang lamangan lahat ng tao para ikaw yung manalo. Oo. If that would mean killing other people, Yes. sacrificing yung Oo. friendship, Correct. 'di ba, betrayal, Ayan, para nandyan. umangat, 'di ba? Meron ngayon na trending, tapos number 1 na ata siya. Ewan ko kung kilala mo si Mr. Beast. Oo, nakakita ko siya. Ayan, si Mr. Beast. Or Oo. baka kilala mo pang Beast, yung mga tropa pa ng X-Men. Si Mr. Beast may gumagaya na nga dito na Pinoy Talaga? Oo. Grabe Kasi, yung Mr. Beast na yan. Namimigay ng Tesla. Correct, namimigay talaga. So, Basta, Ferrari. meron siyang ngayon, trending ngayon sa Prime. Pinapanood namin kagabi kasi sobrang fans yung mga anak ko ng Mr. Beast. And in fact meron tayong tambalanisa mula sa Amerika nang tinanong niya kung anong gusto pasalubong ng mga anak ko. Ang sinabi nila yung tsokolate mula kay Mr. Beast. At nung pinost ko yun, ang dami nag-message sa akin, saan mo nakuha yan? Hindi lang talaga ako marunong magnegosyo, Jigs eh. Sana Hindi ko, sana alam mo totoo. Hindi mo nagnegosyo ka, baka pamigay mo kasi maawain ka eh. Oo nga. Ikaw, gusto ng anak ko yan. Correct. Kaya siguro hindi Hindi na 50%. Kasi siguro hindi na-allow ni Lord na magka-negosyo talaga ako. Kasi lugi. Maawa talaga ako pag nakita kong, hindi kasi ganun ako. Lumbawa, may binibenta ako, tapos makita ko yung profile, tapos parang gusto niya lang talaga makabili ng ganong damit. Oh. Pini 50% ko. 50% agad kasi naaawa ako. So anyways, balik tayo kay Mr. Beast. So si Mr. Beast, may Mr. Beast Games. So yun napanood ko kahapon, merong parte doon na kailangan may mag-sacrifice ng sarili para yung buong team mabuhay. Isa-sacrifice mo yung sarili mo, ibig sabihin, ma-out ka sa game. Para lahat ng 20 mabuhay. Mga ganon. So, doon mo makikita na merong sakim. Doon mo, at
dito ko nakita na hindi na to Squid Games the series. It's real life na Yes. ibig sabihin may mga naglalaro talaga at makikita mo talaga doon kung sino talaga yung selfish, sarili lang May mga iniisip. manipulator. Merong Ayan. manipulator, merong family oriented, Correct. merong ganon. So, Lalabas talaga yung lalabas ugali. talaga siya. So yun yung sinasabi natin kay Ike. In your lifetime may mamimit kang ganyan. Na mga taong akala mo maganda yung intensyon. Ganon. Akala mo alay Akala siya. mo Oo. alay siya. Kakampi. Oo. Yung pala hindi. Gagawin ka palang pananggala. Correct, Ikaw totoo. ang unang itutulak. Correct. Kagaya yung addict na si Thanos ba yun? Oo, Yung si Squid Game? Thanos. Yung nag-drug siya, nag-addict ng tutulak. Tinulak niya yung kaibigan niya. Tapos takang-taka siya, ba't wala? Naitulak niya yung kaibigan niya. Diba yung ganon? At may madami kang mamimit na ganon. Minsan nga sobrang kaibigan mo talaga eh. Oo. Yung pinatuloy mo sa bahay mo, naging parte ng buhay mo. Tapos sila pa pala yung unang magbe-betray sa'yo. Correct. Kasi it's a human nature once na dumating na sa danger, Protect yourself. protect yourself. Ganun Totoo, ang ano. totoo talaga yan. Human nature yan. Human nature talaga na parang, okay, laglaga na. Oo. Siyempre, proteksyonan ko na yung sarili ko. Correct. Ganon siya, Ike. 'Di ba? Hindi naman sa tinatakot ka namin, pero ang buhay, medyo Squid Games talaga. Kaya. Hindi lang talaga siya dun sa part na kailangan mong patayin, literal. Oo. Pero yung betrayal, yung dati mong kaibigan, Oo, lagi yung ang nanay mo, pwede mong talikuran. Ay, oo. 'Di ba? Yung laging nangingibabaw yung personal na interest. Yan. Ayan. Yan po ang human nature natin. Correct. Oo. Human. Kaya hindi tayo innately good, 'di ba? Parang ano tama. talaga tayo. May Oo. ugali talaga tayong Oo, lahat. nature natin makasalanan. Oo, talaga eh. correct. Oo. Makasalanan talaga tayo. So, ganun. Madaming makasalanan. So, kailangan mag-ingat ka. Correct. Yun lang parang pinakapunto doon eh. In fairness, naisip ko nga sa Squid Games, talagang yun yung lesson na tinuturo talaga eh. Be careful. Huwag ka ring masyadong trusting. Saka yung greediness talaga Oo, ng yung puso greed. ng tao. Totoo. Imagine yung pinatay na kayo sa first game pa lang doon. Kaya nga, may mga magbubutuhan na kayo na wag na ituloy. Hindi, tsaka yung pangatlo na ilang milyon na. Oo. At yun nga, yung sinasabi ko sa yun dun sa Beast Games na ni Mr. Beast. Mr. Beast. May mga may option ka nang umalis tapos meron ka na matatanggap Oo. So doon mo na maiisip na pera na kasi to. Correct. 'Di ba? At yun nga, may mga hindi nandito ako para sa win eh. Ayan, At gets din naman natin. Oo. Hindi naman natin masisisi, competitive sila eh. Huwag na tayo pumunta kay Mr. Beast, mga pera ubayong na lang. Correct, Di ba? totoo. Yun, sigurado na yung may pera ka. Oo. Naghahangad ka pa rin. Ng makuha so mo much yung, more. Yung 1 million o... Kasi malay mo nga naman, 1 million. Oo. 'Di ba? Oo, Pero binibigyan ka na ng 800,000, hindi Oo. pa rin. Oo. 'Di ba? Ayan. Kasi ganun tayo. Oo. So, Ike, ang dami na naming example ha. From Squid Games, Mr. Beast Ayan, Games, pero ba yung nakame-local na? Para mas lalo mo maintindihan na Oo. ganun talaga. May mga tao talaga at tayo, ang gusto natin pansariling Yan, interes. yung greediness talaga eh. Actually, doon nagsimula yung sin ng tao talaga eh. Ano tayo, Diba gusto yung natin. si Adan tsaka si Eva pa rin. Diba nung inano sila nung ahas. Nung ahas, anong magiging sinabi? matalino kapag kinain Oh. nyo to. Tingnan Oh, mo. yung greediness Ikaw yung eh. greed mo, yung Oo. kagustuhan mo na Gusto mo makuha yun. Oo, na Oh. mas maging matalino ka rin ka sobra sa Panginoon. Kaya kinagat yung ayan. Ayan. nangyari. Diba? Tingnan mo, napunta pa kami sa Bible. Oo. So sana na-gets mo na, ha? Ay, matalino ka naman, nasa student council ka, diba? Ang dami ng example ang dami yan, ha? ng example, Oo. diba? To remind you to be careful, to be extra careful, to guard your heart, Yan. and to tell you na this will not be the last time na Marami mangyayari pa to. yan. Mas matindi Mas pa. matindi pa. Ang Oo. maganda dito, at least may practice ka. Yan. Di ba? oo. Yun Take naman it din. from mga battle tested Correct. sa buhay. Take it mula sa amin na ilang beses na ring na-scam. Yan. Ilang beses na naloko. Yan. Ilang beses nang na-betray. Correct. Oo. Di ba? Yung mga akala mo kaibigan. At hanggang ngayon may pinagdadaanan. Correct. Hindi pa rin natatapos. Kasi hindi siya natatapos. So kailangan talagang tibayan mo ang Tama. iyong sarili at tibayan mo Oo. ang iyong pagdarasal. Kasi Yan. hindi po natatapos. Correct. Importante dyan si Lord laging kakampi mo. Oo, Yan. yun. Walang betrayal na magaganap Yan, dyan, oo. ha? Hindi ka iiwan. Hindi ka iiwan. Ay ka,
yung kakani ni Yeah. nanay. Dalo kayo dito sa Love Radio. Oo, Pwede yan. naman. Pwede naman, oo. Diba? Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!